Pinuno kakabsat ng gayan. Happy graduation dari Madam ako ti panatutpot yung recognition da itang aldaw ay magrugi dari ti public schools kay ta ita manipod itang aldaw ang gano aldaw iti Biyernes. Congratulations. May mas nadala sunana. Yaman ni sir, yaman ti oray di batukan tayo ang promise me. Kay ta dari ako agradua itang aldaw ako ti Miyerkules ika 20 ket siyam. Iti bulan iti Mayo Jangan martis punya, martis apa kenyahan? Okay. Martis apa? Miyerkules. Graduation na kita yung tender sa. May kayo mga anong kakapsat. Ano ito makilaban data? May mas na talaga dito kwa. Dito tinuno ang kakapsat. Dalag. Good music. Kasi di panangan dito kakapsat. Naduma-duma nga putahe ipintay si daan. Lamos ti kadwan at nateng pinuno nga karpa. Ito na. Tama limon? Ha? Madimon? Nakasundaan tingilaw ti pids na kang kanin dagiti manok kakabsat. So thank you very much kada kayo amin kakabsat kin gayam na imbangal daw tayo amin. God bless us all.